Perfect. Ang nila kagamay akong hair, bagay kaya. So, ginagawa na yung blue black. Club isn't the best place to find the lovers at the bar is. Hi mga loves! Good morning! Nandito kami ngayon sa Homey Salon with Sir Dan. And he's going to color my hair, balayage. And tingnan natin later kung anong resulta. So, ito yung kanyang salon. Kaya naging homey kasi bahay siya at kinonvert na into salon. So, diba, very resourceful. Dito si Kongkong, as usual. Okay, Ate Kongkong. So, Ate Kongkong, are you gonna film us? So, yun. Okay, color ng ating hair ngayon. Tita Dan. Anong color ng hair na gagawin natin? Gray. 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 Oh, so ang base natin ay blue-black. Blue-black, tapos balayage green. Tingnan natin. Para maiba naman. Kasi yung aking hair always na lang ang ganito, parang badya. Galit si Elsa. Galit ang dugi. So, let's see. Start na si... Ayan. So, foil. So, ani nga anggaw, wala ko'y double chin. Sa mailad lang. Taga-dirige ko originally sa Davao. So, hindi pa siya color. It is called cleansing, mga loves. So, mga loves, ang expert natin, si Tita. Ayan, kung gusto nyo magpa-color ng hair, dito lang siya. Mamaya ipapakita natin kung paano pupunta dito sa bahay nila. Dahil hindi natin na-video kanina. Dahil nagmamadali tayong init-init. So, later. Yun. Okay. So, okay, hi, Tita. Anong name mo? Joy. Si Tita Joy ay anong tawag dito, Tita? Detoxifier. So, nagde-detoxify ng aking hair para ma-lift ang color. Tama ba, Tita? Yes. Color. So, kanina cleansing. Sige, detoxify. Ang daming level. So, tignan natin. Tapos na ang Hair na get kasi wala. blue-black na lang. Blue black then color pa. Pato finish mo. Napatay. Sila pa ka-stage. Pre-wash. Napatay 3 stages. 3 stages. Yes. Okay. First, i-cover mo natin ito ng dark. So, Blue black. Then after blue black, babad for 15 to 30 minutes. Then rinse. Then right after, ito naman ang kulayan natin. daming process. Okay, let's find out. Si Jaguar. Ang dami pa ng process mga So, ginagawa na yung blue black something. Ayun. Ayan na. Maging ano na tayo? Avatar. So, i-cover siya ng blue black. Yes. Tapos, anong result niya? Ito siya. Magiging itong mga ganito. Tapakan siya. Tapos, magiging anong kulay siya? Black. Black siya. Dito hanggang dito. Parang regrowth. Same thing nung nakita mo sa picture. Okay. Tapos dito mamaya, color na naman. Another set. Pero ibang tone na. Yung asham, tina. Ang dami palang kulay nitong balay. Ang ginawa ko sa... ano ko lang, tinapalan ko lang ng... Ang tawag dito, yung light blonde. Yung... Oo. Para pang DIY lang. Ayan na. Start guys. Rolling start. Promote siya, no? Hindi siya baho.
Hindi siya annoying sa ilong. Hindi ka sa uban nga bahog CR. Pwede rin siya mahapdot. Dili. Kay rin for scalp man ang pair of lights. Getting older, everything's gonna be something brand new. I'm in love with the show. When we can, we let the story begin. We're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can. Tapos na rin. So, ang next natin, tita, ay Ano na yung ash? yung ash na. So, almost finished na. Oh my gosh. Si ash na i-ash na yun. Ayan yung Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, So, gray na tayo, mga love. on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. Ayun. Done na. Done na. Kaya later, makatanggan niyo siya. Later Yes, na. ash gray. Okay, magka-keratin na tayo. And this is for the treatment. Yes, intense treatment. For my intense damage. I'm in love with your body. I'm in love with your body. Ano lang kagamay akong hair bagay kaya? For ang pat. So, ayan na mga love. Ito na yung aking final cherva room. So, Ay, perfect. Come on, be my baby. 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 I'm in love with the shape of you. Push and pull like a magnet. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in so, we had a lot of fun today. We visited our relatives and we ate sa Abriza. Okay, you go. You dig in, guys. Okay, kamusta naman ang trabaho na Ana Maria? No, Ana Maria, yan man. Tita. Here's a food for you with Tita Ellen.